What is up mga Boplaks? Ngayong araw ay magkakabit tayo ng Crashguard para sa ating NK400. Tara tayo magkabit na mga Boplaks! Ay, ito. Walang pamilyo. Hindi yung pamilya nakalabas eh. Hindi nakakalaman eh. Kaya hindi ko siya makuha. Nakakal naman yung mga paligid. Kaya mga nagay itong 15. 15? Oo. 15 sa list. One last try. Wala. Hindi ka naman. Kahit ang galing. Yan o. Ito. Hindi na hindi na sentro dun eh. Tingnan mo, pag nakaganyan. Hindi na siya tatama dun eh. Dito, pag nilagyan mo ganyan. Hindi na pasok. At least dito, hindi na siya pasok. Eh, isa lang ang tulad nito. Kaya hindi na siya pasok. Kung nagbuwas ka pasok. Hindi na lumakas. Kung kain mo, yung board goods.
Boplaks, yung Crashguard na kinabit natin. Lalo nang pumogi ang ating NK400. Mas safe na mga Boplaks.